Paano daw magulat ang Ilocano? Paano nga? Paano magulat ang Ilocano? Ay, butong dakil. Ganun daw po magulat ang mga Ilocano. Marami yan, marami sila. Nakatakip. Ay, natawag. Magwawa na naman. Waiting mo na. May panty ano? Ay, kunin mo. Ano may panty kasi yan sa'yo ha? Wawa ulit sila kung matatalo. Ano mo basuran dito? Iniwan ko nga sa akin. Basuran dito, no? Ilagay mo din sa loob, oh. Tingnan natin kung makakuha sila. Ay. So, ayan guys. Magwawawa ulit sila. Mamaya na tayo mag-click-clickan. Bilis! Kabila. Pangit. Pangit daw. Kasi walang madaling makuha kaya ayaw. Oh, makukuha niya. Eh, wow, sayang. Mabigat kasi yan po. Kinabidas. Kaya didas. Bilis na. Gano'n pa nga ng maganda? Nangutong maganda. Ah! Ay, nilabog to. Pero mga mga yan. Nilabog yan. Tingnan natin kung makukuha niya. Tantaran-taran. Wala nilabog lang mo. Ay, Wala na, nandun na sila rin eh. hindi na makukuha. Walang patong sila. Natakot kasi ako sa mata ng isa. Grabe pag Ay, na. diniin. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much